So what's up mga brad, kung may pinupost po kami na video yung sound test namin sa D50 na miniscope at saka yung D6 na bullet namin. So ngayon may isa sound test na naman po tayo. Itong D12 na MCB loaded by Live Tsunami at 6K 600 watts. So ayan, nakakonect na po mga brad. So disclaimer po, itong music na to ay ginagamit lang po to natin sa pag sound test. By the way mga brad, hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test natin, ay isi-shoutout ko muna itong nag-order nitong speaker box na to, Mr. Kinut Gakaya ng Lapu-Lapu City. Maraming salamat sir sa inyo pagtiwala po dito sa amin. So ngayon, ikakabit ko muna yung takip sa harap para maka-sound test na po tayo. Sinadya ko lang to, hindi pa kinakabit yung takip para makita po ni Mr. Customer na yung gusto niya na speaker na ipakabit ay sinunod po namin. So ngayon, ikakabit ko muna yung takip sa harap. Sa loob ng ating speaker box mga brad ay mayroon na po siyang nakaabang na nut. Yan po ang nut. Yan. Sa loob niyan mayroon na pong nakaabang na nut. Ang kulang niyan ay ang pagkabit na lang po sa washer at saka bolt. Brad, ayan. Yan po ang bolt na gagamitin natin. Yan. At ito po ang washer. Yan po ang washer. Yan, napakadami po tayong stock. Yan. So ngayon ikakabit ko muna yung takip sa harap. This is MCB Cebu Box Maker. MCB. Basta speaker box ang isgutan, apa, dito ka na! This is MCB Cebu Box Maker, owned in Venice by Mr. Perry and Jolly Tabulo. This is MCB Cebu Box Maker, the best MCB Cebu Box Maker, with contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. This is MCB Cebu Box Maker. Dahan-dahan lang po natin. The first Cebu Sounds Expo 2024. Kung wala po kayong barina mga brad, ay pwede po kayo gumamit ng adapter tulad ng ginawa namin. Ayan, nag-DIY po kami para hindi po mahirap sa pag-ikot. Ayan, ginawaan namin ng parang handle. Ayan, pero ito adapter po to sa bolt. Ayan, winilding lang po namin. So ngayon, isa sound test na po to natin mga brad. Iuna po natin sa pag sound test ay yung D12 na MCB para mapakinggan po natin kung ano po ang kaniyang tunog. So ito lang po muna ang isa sound test natin, yung D12 na MCB. Mamaya po ipagsabay natin sa pag sound test yung D6. So ngayon ito lang po muna ang MCB na D12. At ang gagamitin natin sa pag sound test, ito lang po ang palagi ninyong makikita. Sound test po kami, yung GX7. At ito lang po ang cellphone ang magsilbing player. So ngayon isa sound test na po ito natin. So distansya tayo ng konti. So yan, kung makikita ninyo ang mga knob sa ating volume, ang mga knob sa mid at sa high, dinaon ko po. So ito lang po ang sub. So disclaimer po, itong music na to ay ginagamit lang po to natin sa pag sound test. So ngayon, pagsabay na po natin sa pag sound test yung D6 or mid-high mga brad. Kasi naghintay na po yung mag-pick up nito. So ngayon, itatap na natin yung connection. MCB Cebu, the best! So ayan, nakakonect na po mga brad. So ngayon, pagsabay na po natin yung
4. Check this out. Check this out. Check this out. Pangalan mo. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukan. And now for my next number. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker.